3, 2, 1. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Merry Christmas! Damang-dama na nga ang Pasko dito sa Farm Plate. At ang kanilang tema ngayong Christmas season ay Fairy Tale Christmas. Kaya naman kung mapapansin nyo dito sa aking likuran, ang kanilang disenyo ay mga butterflies. At umiilaw pa. At syempre ang kanilang Christmas tree, ganun din. Kumukuti-kutita pa ang iba't ibang kulay na Christmas lights. Kaya naman tara na at mamasyal na tayo sa Farm Plate! Fairy tale yung tema ng Farm Plate ngayon, kaya naman nakikita nyo may mga butterflies saan mang parte dito sa Farm Plate. Kaya naman susubukan natin magpa-picture dito sa isang corner dito sa Farm Plate kung saan merong duyan, merong mga lights at syempre may butterfly. Yung kanilang duyan na may butterfly and may mga bulaklak. So para ka talagang nasa Encantadia. Fairy tale na fairy tale talaga. Diba ang ganda? Picture tayo. Hi! Hi! Punta na kay Tito EJ. Ayan. Isa rin sa makikita dito sa Farm Plate ang the smallest chapel in the Philippines. Ito naman yung tinatawag nila na Tunnel of Love, kung saan napupuno ito ng mga pailaw, mga bulaklak at mga hugis puso. At syempre sa ating pamamasyal dito sa Farm Plate, hindi mawawala ang masasarap na mga pagkain. Ilagay kami ng something new na mga butterflies, paikot po siya. Then eventually, tuloy-tuloy pa rin po ang
decorate namin ng mga lightings. Nag-hire kami ngayon ng mga professional photographers for free para mas ma-enjoy ng mga tao. Like ngayon, may photo shoot sila na mga kids, everyone na mas na-feel nila ang Christmas dahil nagsuot sila ng mga costume at mas nag-enjoy yung mga bata. Well, ang gustong-gusto ko kasi sa Farm Plate is that sobrang ganda nung place and makikita mo na nag-effort yung mga tao. As early as now, feel na feel mo yung Christmas Kahit yung mga bata, makikita mo na yung costume nila talagang binagay talaga nila ngayon sa theme for this year. Very Instagrammable yung place, ang saya ng vibe, ang hangin. Kaya enjoy talaga. Feel na feel mo ang Christmas. Would like to invite everybody to visit us here at Farm Plate. Marami po kami ihanda this Christmas. Every day po kami meron dito ang live music to enjoy the ambience of the place. Meron po tayo dito ang saxophone and marami pa po tayo maraming activities na pwedeng gawin dito sa Farm Plate. See you!